Sa mundong ating ginagalawan, ay mas aayon sa iyo ang tadhana kapag maganda o pogi ka. Palagi kang talo kapag pangit ang iyong itsura, kapag hindi matangos ang iyong ilong o hindi ka matangkad, kapag hindi makinis ang iyong mukha at mapula ang labi. Aminin na natin na maras talaga ang mundo sa mga kagaya ko, na hindi pasok ang itsura sa ekspektasyon ng mga tao. Ako nga ho pala si Atong, mga kalakbay. Hayaan niyo akong ibulatlat ang aking kwento. Bata pa lamang ay madalas na akong pagtawanan ng mga tao sa aking paligid. Pangit kasi ako, hindi gaya ng iba. Malaki ang aking ilong, maraming tigyawat at malapad ang noo. Madalas nila akong asarin na tiyanak, kokey o di kaya naman ay lamang lupa. Madalas akong tampulan ng tukso kaya naman wala rin akong mga kaibigan. Buong akala ko noong bata pa ako ay magbabago rin ang aking itsura kapag malaki o binata na ako. Iyon kasi ang laging sinasabi ng lola. Bata pa naman daw ako at marami pang oras para magbago ang hulma ng aking katawan at mukha. Pero nagkamali kami dahil mas lumala lang ang aking kapangitan noong nagbinata na ako. High school na ako ngunit wala pa rin pinagbago at tampulan pa rin ako ng tukso. Minsan ay iniiyak ko na lamang at tinatanong ang Diyos kung bakit ganito ang aking pinagdadaanan. Lumaki ako na wala ang aking ina at ama. Sabi ng lola ay iniwan lang daw ako sa kanya noong sanggol pa ako at hindi na sila nagpakita pang muli. Kaya naman hindi ko rin alam kung ano ang kanilang mga itsura. Lumaki ako na si Lola Belinda na lang ang kasama. Sabi ko na lamang sa sarili ko ay mag-aaral ako ng mabuti at magpapayaman. Para kapag marami na akong pera, ay maaari na akong magparetoke. Ang hirap din kasing makipagsabayan sa mga kaidaran ko rito sa Maynila. Bukod sa mga mapapera sila, ay hindi ko rin talaga masabayan ang kanilang mga hilig. Kaya rin siguro madalas nila akong pagtawanan dahil ako lamang ang naiiba sa kanila. Dahil hindi gaya nila, ay wala akong magagarbong damit at gamit. Hindi rin ako katulad nila na nakakalabas sa mga pasyalan upang magsaya. Hindi ako gaya nila na walang ibang iniisip kundi ang magsaya. Isang araw noon ay biglang nagkasakit ang lola. Dati pa naman na biglang nanghihina ang Lola Belinda, pero malala siya ngayon. Labis ang aking pag-aalala, kaya naman humingi rin ako ng tulong sa iba pa namin mga kamag-anak sa probinsya. Iminungkahi nila na tumira na muna kami sa probinsya para mas maalagaan nila ang lola at makapag-aral din ako ng maayos. Nahirapan pa nga ako sa pagkumbinsi kay lola. Ayaw niya kasi na basta iwan ang aming bahay sa Maynila. Alaala niya kasi ito kay lolo noong nabubuhay pa siya kaya naman napaka-importante sa kanya ang bahay na ito. Pakiramdam niya kasi ay kasama niya pa rin si lolo kapag nandito kami sa bahay. Sinabi ko naman na babalik rin kami kaagad kapag magaling na siya. Sakto namang bakasyon rin namin kaya hindi ko pa kailangan lumipat ng paaralan. Mabuti naman at nakumbinsi ko rin si lola. Kaya agad na kami bumiyahe papuntang probinsya. Pagdating namin ay napakasariwa ng hangin. Napakaganda dito sa aming probinsya. Maraming mga puno ng prutas na hitik sa bunga. Maraming mga bulaklak at napakaganda ng paligid. Alam ko rin na may natatago pa itong likas na kagandahan na maaari ko pang puntahan gaya na lang ng mga ilog o sapa. Ngayon ko napagtanto na baka sakaling dito ko na mahanap sa probinsya ang katahimikan. Walang gulo at mga pangangantsaw ng mga tao katulad sa Maynila. Malayo sa mga magagarbong buhay na napakahirap sa bayan. Malayo sa mga taong mayat maya akong hinuhusgahan. Sana nga ay mas magtagal pa kami rito. Hindi naman sa gusto kong magtagal pang magkasakit si lola. Mas gusto ko lang talaga na makapagpahinga mula sa pangungutya ng mga tao sa akin sa lugar na iyon. Maluwag naman ang naging pagtanggap sa akin ng aking mga kamag-anak. Alam ko naman na kahit sila ay napapangitan din sa akin, pero hindi naman nila ito direktang sinasabi, kaya naman ayos na rin sa akin ang ganoon. Masaya ako na may mag-aalaga kay lola at mas mapapabilis ang kanyang paggaling. Aminado rin naman kasi ako mga kalakbay
na hindi ako ganun kagaling pagdating sa pag-aalaga. Isang pagkakataon dito sa probinsya ang bumago sa aking buhay. Nasa palengke kami noon nung may makita akong magandang dalaga. Napakasimple lang niya pero napakalakas ng dating. Maganda ang maikli ngunit umaalon na kanyang mga buhok. Maliit lang ang kanyang mukha. Ngunit bumagay ito sa hubog ng kanyang mga labi at mata. Matangos rin ang kanyang ilong at talaga namang hindi maitatanggi na siya ang napakagandang babae. Nagtitinda siya ng mga bulaklak pero parang siya na mismo ang bulaklak dahil sa kanyang ganda. Napadaan lang kami sa tindahan nila pero hindi na siya mawala sa aking isipan. Palagi ko na siyang iniisip dahil doon ay napagpasyang ko na puntahan siya palagi at tanawin lamang siya kahit na nasa malayo. Alam ko naman kasi na malabo akong magkaroon ng pag-asa sa gaya niya. Alam ko naman na ang mga magagandang gaya niya ay hindi papatol sa gaya ko. Hindi ako papasa sa mga kagustuhan niya sa lalaki. Dahil malamang sa malamang ay marami pang ibang nagkakagusto sa kanya na mas magandang lalaki pa sa akin. Hanggang tingin na lamang ako sa kanya at napag-alaman ko na Isabel pala ang kanyang pangalan. Nagulat naman ako nang may lalaking lumapit sa akin habang nakatanaw ako kay Isabel. Nakangiti siya habang nakatingin sa akin. Para bang may binabalak ito na hindi ko maintindihan. Gusto mo siya ano? Halata naman sa kislap ng iyong mga mata. May alam ako na paraan para magustuhan ka rin niya. Hindi lang siya kundi ng marami pa mga dilag. Nagtaka ako sa kanyang mga inusal. Alam ko naman na malabo ang gusto niya dahil nga hindi naman ako magandang lalaki. Kahit isang beses sa buhay ko ay hindi ko pa naranasan na may magkagustong babae sa akin. Kaya naman malabo talaga na may iba pang mga babae ang matitipuhan ako. Si tatay naman napaka mapagbiro. Alam naman ho nating pareho na hindi ako magandang lalaki. Sagot ko dito. Sinagot naman niya ako na hindi ko kailangan maging magandang lalaki. Dahil ang paraan na alam niya ay isang mahika. Natawa akong muli dahil hindi naman ako naniniwala sa mga ganoon. Talaga nga namang siguradong mahika na lamang ang makapagpapaayos sa aking mukha. Masakit na biro ko sa aking sarili. Pagsapit ng kabilugan ng buwan, iho, pumunta ka sa puso ng kagubatan. Mahahanap mo ang nag-iisang puno ng saging. Ibuka mo lamang iyong bibig sa tapat ng puso ng saging. Hintayin mo na malaglag ang mutya at lunukin mo ito. Huwag na huwag ka lamang gagawa ng kahit na ano sa puno ng saging dahil magagalit ang tagapagbantay dito. Pagtapos noon ay makakamit mo na ang mga gusto mo. Marami ng mga babae ang maghahabol sa iyo. Pero nginitian ko na lamang si tatay at nagpaalam na para umalis. Habang naglalakad pa uwi ay hindi pa rin nawala sa aking isipan ang mga sinabi ng matanda. Alam ko naman na imposible ang kanyang sinabi. Pero paano kung totoo? Paano kung iyon lamang ang tanging kasagutan sa aking problema? Paano kung iyon ang sagot para magustuhan na rin ako ni Isabel kahit na malayo ang itsura ko sa mga tipo ng gaya niya? Magdamag ko itong inisip. Alam ko na malaki ang tsansa na nagbibiro lamang ang matanda o kaya naman ay baka may sayad ito sa utak. Pero wala namang mawawala kung aking susubukan. Mas maganda kong subukan kaysa naman palagi ko na lamang isipin. Kaya naman napagpasyan ko na kinabukasan ay babalik ako sa pwesto kung saan nakausap ko ang matanda. Inaasahan ko na muli kong makita ang matanda para magtanong pa sa kanya ng ibang detalye ukol sa mutya na sinasabi niya. Ayoko namang basta magpadalos-dalos na lamang dahil baka may banta rin itong panganib. Kaya namang kinabukasan ay nagpaalam agad ako sa aking mga kamag-anak na lalabas muna ako. Agad akong bumalik sa pwesto kung saan nakausap ko ang matanda nung nakaraan. Masaya rin naman ako sa pwesto na ito dahil dito ay natatano ko ang magandang wangis ni Isabel. Hindi ko na nga rin namalayan ng oras at hindi ko na napansin na hapon na at magsasara na rin si Isabel. Hindi ko man lang nakausap ang matanda dahil hindi naman ito napadpad sa aking pwesto.
Naisip ko na baka hindi taga dito ang matanda at baka baliw lamang ito na pakalat-kalat kung saan-saan. Paalis na sana ako at nakatalikod na nung marinig ko ang boses ng matanda. Basta tandaan mo lang ang sinabi ko, iho. Huwag na huwag kang gagawa ng kahit anong masama sa puno ng saging kung ayaw mong malasap ang galit ng tagabantay. Isang beses lamang sa isang buwan nagiging bilog ang buwan. Yan ang iyong tatandaan. Mag-ingat ka, iho. Dahil ang tanging bagay na walang hanggan ay pagbabago. Agad ko nang nilingon ng matanda upang kausapin siya. Ngunit paglingin ko ay wala na siya sa aking paningin. Hindi ko alam kung saan siya nagpunta, pero sigurado ako na boses niya ang aking narinig. Umuwi ako nag-iisip pa rin ukol sa sinabi ng matanda. Mas naliwanagan naman ako dahil sa mga sinabi niya. Ngunit malaking hiwaga pa rin sa akin ang bigla niyang pagkawala ng paglingon ko. Buong gabi muli ako nag-isip at nakapagdesisyon ako na gawin ang iminumungkahi ng matanda dahil wala namang mawawala. Sakto namang kinabukasan pa ang kabilugan ng buwan. Kaya naman hindi ko na kailangan pa maghintay pa ng matagal. Kinabukasan bago mag-alas 12 ay umalis na ako ng bahay. Sinigurado ko munang tulog na ang lahat ng mga tao sa bahay para hindi sila magtaka na aalis ako ng ganoong oras. Tinahak ko na ang daan patungo sa kabundukan. Hindi na ako nagdala pa ng lamparang pang-ilaw dahil malinaw naman ang ilaw ng buwan. Inaamin ko na may kaunting takot pa sa aking puso dahil ngayon ko pa lamang masusubukang pumunta mag-isa sa kakahuyan. Dahil nga sa laki akong Maynila ay talaga namang hindi ako sanay sa mga ganitong gawain. Malakas at malamig ang simoy ng hangin na para bang niyayakap ako nito. Ang tunog naman ng mga dahon ay para bang binubulungan ako sa aking tenga. Gayunpaman ay tinuloy ko pa rin ang pagtahak sa daang patungo sa puso ng kakahuyan. Puno man ng takot ay dala ko pa rin ng determinasyon dahil sa mga mapapait kong karanasan. Kung ang pagharap sa ganitong klaseng kilabot ang kasagutan para maitrato na ako ng maayos ng mga tao sa aking paligid at para magustuhan na ako ng babaeng aking minamahal, ay handa akong harapin ang takot na ito. Hindi ko na alam kung gaano kalayo ang aking nalakad. Basta idire-diretso lamang ako dahil hindi ko rin namang kabisado ang kakahuyan na ito. Ilang lakad pa at nakita ko na ang puno. Alam ko na ito na iyon dahil ito lamang ang nag-iisang puno ng saging at ang paligid nito ay walang masyadong puno. Para bang may espesyal na pwesto ito. Tumingin ako sa langit at nakita ko na bilog ang buwan. Pagtingin ko sa aking orasan ay 5 minuto na lamang bago sumapit ang alas 12. Pumikit ako at humarap na sa malaking puno ng saging. Noong 1 minuto na lamang bago sumapit ang alas 12, ay ibinuka ko na ang aking bibig at nakatapat na sa puso ng saging. Nakita ko na bumukas ito at may mutya na umiilaw at dahan-dahang iniluluwa. Kulay puti ito at parang napakaliit na bumbilya dahil sa pag-ilaw nito. Muli naman na akong pumikit at sinalo ng aking bibig ang mutya. Ramdam ko ang lasa nito bago humagod ang init sa aking lalamunan. Medyo nangamba pa nga ako dahil baka lason pala ang aking nalunok. Pero sobra talaga akong porsigido sa aking mithiin. Pagtapos kong malunok ang mutya, ay agad na rin akong umalis upang makabalik na ng bahay. Mabilis naman akong nakatulog dahil sa pagod. Kinabukasan ay halos tinanghali na ako ng gising. Kaya naman tumulong kaagad ako sa gawaing bahay. Paglabas ko ng kwarto ay parang ibang tingin sa akin ng aking mga tita. Ngunit hinayaan ko na lamang ito. Hindi ko alam kung agad bang gagana ang mahika ng mutya. Pero malalaman ko lamang ito kung lalabas ako at oobserba ng kilos ng mga babae na aking makakasalamuha. Sana nga ay totoo ang kapangyarihan ng mutya upang maisakatuparan na rin ang aking mga plano at magkaroon na ako ng tsansa kay Isabel. Nagpresenta naman ako sa amin na ako na lamang ang mamamalengke para sa aming hapunan. Yun ay para malaman ko na rin kung totoo ba ang kapangyarihan ng mutya. Pinayagan naman nila ako, kaya pagdating ng hapon ay kinakabahan ako na pumunta sa palengke. Malakas ang kabog ng aking dibdib dahil hindi ko pa alam kung ano ang mangyayari.
Pagdating ko ng palengke, ay agad kong napansin ang malalagkit na tingin sa akin ng mga kababaihan. Nagbubulungan din sila habang tinitignan ako. Hindi ko alam kung totoo nga ba ang epekto ng mutya o napapangitan lang sila kaya nila ako tinitignan. Nalaman ko lamang ang sagot sa aking katanungan noong may lumapit sa akin para tanungin ang aking pangalan. Doon ko napagtanto na totoo nga ang kapangyarihan ng mutya. Napakasaya ng aking puso dahil matutuloy ko na ang aking mga plano. Sa wakas ay may pagkakataon na ako upang makita ng lipunan bilang isang normal na tao at hindi isang simpleng pangit na nilalang na lamang. Sana ay umapekto rin ang mahika ng mutya kay Isabel upang magkamabutihan na kami. Sinadya ko na bilhin muna ang mga dapat kong bilhin bago daanan si Isabel dahil kinakabahan pa ako. Napakalakas pa rin ang pagkabog ng aking dibdib. Noong nabili ko na ang mga kinakailangan ay dumaan na ako kay Isabel. Nagkunwari akong nais lamang malaman ang presyo ng kanyang mga paninda. Kita ko ang kislap sa kanyang mga mata noong makita niya ako. Tapos ay bahagya pa itong napatulala. Para namang sumabog ang aking puso mga kalakbay noong bigla niya akong nginitian. Napakaganda ng kanyang mga ngiti. Kaya grabe talaga ang saya na aking nadama hanggang sa aking pag-uwi noon. Nakangiti akong naglalakad hanggang sa makarating ako sa aming bahay. Kahit hanggang gabi ay hindi ako makatulog sa saya. Iniisip ko kung ano ang mga pwede ko nang gawin upang mas mapalapit pa kay Isabel. Nakakatuwang isipin na ang gaya kong dating tumitingin lang sa kanya sa malayo ay may pag-asa na ngayon upang mas mapalapit sa kanya. Nalaman ko na magkakaroon ng sayawan sa aming bayan dahil sa isang ikakasal. Tradisyon kasi rito ang sayawan tuwing may kasalan. Halos buong bayan ay imbitado kasama ng aming pamilya. Kaya sisiguraduhin ko na makukuha ko ang pagkakataon na iyon upang mas mapalapit pa kay Isabel at mas makilala namin ang isa't isa. Kinabukasan ay masaya ako dahil binigyan ako ng pera ng aking mga kamag-anak. Madalas naman daw kasi ang aking pagtulong sa bahay at sa mga gawain. Kaya binigyan raw nila ako ng kaunting allowance para mabili ang mga personal kong pangangailangan. Pagdating ng hapon mga kalakbay ay muli akong pumunta sa palengke. Gaya kahapon ay pinagtitinginan pa rin ako ng mga kababaihan. Medyo nailang na nga ho ako. Sanay naman akong pinagtitinginan, ngunit hindi dahil sila ay natutuwa sa akin, kundi dahil pinagtatawanan nila ang aking anyo. Kaya naman sobrang bago sa aking pakiramdam ang nararanasan ko ngayon. Pinuntahan ko ang tindahan ni Isabel. Kita ko ang kislap sa mata nitong magaganda noong makita niyang papalapit ako. Kinamusta niya ako habang iniipit sa gilid ng kanyang tenga ang kanyang buhok. Talaga namang napakaganda ni Isabel. Sinabi ko sa kanya na bibilhin ko ang 3 piraso ng bulaklak. Pagkaabot niya sa akin ay nagtaka siya noong iniabot ko sa kanya ito. Mayroong sayawan sa susunod na linggo. Maaari ba kitang isama? Para sa iyo ang mga bulaklak na aking binili. Dahil gaya ng mga bulaklak na iyong paninda, ay napakaganda mo talaga, Isabel. Kita ko ang pamumula ng kanyang mukha hanggang leeg. Matagal na minuto rin ang lumipas bago ito nakasagot sa aking tanong. Pumayag naman ito at kita sa kanyang mukha ang kasiyahan. Umakto lamang akong kalmado, pero ang totoo ay grabe na rin ang aking saya sa aking puso. Para bang may tumatambol sa aking dibdib habang sinasakop ng mga paru-paro ang aking tiyan. Hindi doon natapos ang interaksyon namin ni Isabel. Dahil halos araw-araw ko siyang dinaraanan sa kanyang tindahan upang kamustahin. Marami na din mga babae ang lumapit sa akin mga kalakbay para kausapin ako. Pero hindi naman ako nagpakita ng interes dahil mas gusto ko na makuha ang atensyon ni Isabel. Hindi ko lubos akalain na hahantong sa puntong ganito ang buhay ko. Para bang bigla na lang naging masaya at makulay ang buhay. Ngayon ko lamang naramdaman ang ganitong klaseng kasiyahan. Karanasang walang pangapi, pang-aaliposta at pangungutya. Sana nga ay hindi na matapos pa ito. Grabe ang aking pasasalamat sa matandang tumulong sa akin, lalo na sa puno ng saging na nagbigay sa akin ng mutya. May takot man sa puso ko dahil paano kung dumating na ang oras na babalik na kami sa Maynila.
pero matagal pa naman siguro iyon. Kaya saka ko na lamang iisipin at mas iintindihin ko muna ang pagiging masaya sa mga oras na ito. Hanggang sa dumating na nga ang araw na pinakihintay ko. Araw na ng sayawan sa aming bayan. Ngayon ding araw na balak kong tanungin si Isabel kung pwede ko ba siyang ligawan. Sinundo ko siya sa kanyang tindahan na ngayon ay nakasara muna dahil sa aming lakad. Napakaganda ni Isabel sa kanyang suot na puting bestida. Nakatali rin ang kanyang buhok. Talaga namang napatulala ako sa kanyang kagandahan. Ako naman ay nakasuot ng simpleng itim na polo at maong na pantalon. Pagdating namin sa sayawan mga kalakbay, ay masaya kong ipinakilala si Isabel sa aking mga kamag-anak bilang aking kaibigan. Inaya ko na si Isabel na sumayaw. Habang nagsasayaw kami ay nakatitig lamang ako sa napakaganda niyang mukha. Hindi ko alam na darating ang araw na po pwede pala akong mapalapit kay Isabel ng ganito. Para bang panaginip lamang ang lahat. At kung panaginip man ang lahat ng ito, ay hinding-hindi na ako gigising pa. Handa na akong tanungin si Isabel kung pwede ko ba siyang ligawan. Nang biglang may tumakbo at nagsisisigaw sa sayawan. Ang puso ng kakahuyan! Nasusunog ang puso ng kakahuyan! Agad na nataranta ang ibang mga tao dahil sa takot na baka lumaki ang sunog at madamay ang kanilang mga bahay. Ako naman ay nanginginig na lumingon kay Isabel. Gulat ang mukha nitong nakatingin sa akin. Dahan-dahan itong lumalayo sa akin. Sinubukan ko siyang hawakan ngunit inilayo niya ang kanyang mga kamay at tuluyan ang tumakbo paalis. Basta na lamang tumulo ang aking mga luha at nakita ko rin ang pandidiring tingin sa akin ng mga kababaihan. Agad akong tumakbo sa aming bahay upang ilabas ang sakit na aking nararamdaman. Bakit ngayon pa kailangan mangyari ito? Kung kailan napapalapit na ako kay Isabel. Kung kailan maaari na akong maging masaya sa piling niya. Talaga namang napakadaya ng kapalaran sa akin. Palagi na lang mapait ang takbo ng aking buhay. Napag-alaman ko na isang grupo ng mga kabataang lulong sa droga ang sumunog ng kagubatan. Hanggang sa natagpuan na lang ang kanilang mga katawan sa kani-kanilang bahay, nagutay-gutay na. Hindi alam ng mga tao ang rason kung bakit sila nagkaganon o kung sino ang gumawa noon. Ngunit alam ko na iyon ay bunga ng galit ng tagabantay ng mutya. Mula noong nawala ang bisa ng mutya, ay hindi na ako lumabas pa ng bahay. Napakasakit sa damdamin dahil napalalim na rin talaga ang aking pagtingin kay Isabel. Masakit na kailangan ko pa ng mahiwagang mutya para lamang mapansin niya ako. Gumaling na ang lola at bumalik na rin kami sa Maynila. Masakit man ang aking naranasan sa probinsya, ay nagsilbi itong malaking aral sa akin. Pag-uwi namin ng Maynila ay mas inaral ko na mahalin ang aking sarili. Dahil napagtanto ko na hindi ko kailangang ibahin ang pagkatao ko upang matanggap ng ibang mga tao. Kailangang ako mismo ang unang tatanggap at magmahal sa aking sarili upang ako ay maging masaya. Hindi ko kailangan manloko ng tao para lamang magustuhan ako nito. Dahil ang pag-ibig ay hindi mapanlinlang. Ang pag-ibig ay pagiging totoo at pagtanggap sa buong katauhan ng isang tao. Hanggang dito na lang po ang aking kwento mga kalakbay. Maraming salamat.